It's your turn, Mr. Jeffrey Espinosa. Ang hindi magsakot pa solo ko naman ni Sofia. Sa akin estadio, no? Gani, kasama si Daddy Daryl, gani. Ang hindi mag-iho, ni Christy Sofia, masolo. Masolo, ano magsakot ha? Okay, music! Alright! Go, Matt! Kaya mo na, Matt! May isa pa ka dyan, manuwag ka sa akon. Masolo, ginasinahan duwa ni Matt daw. Solo nga duwa. Okay, so thank you so much. Ada Roses, stay the night. You have a picture, Luwat? Okay, thank you so